이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 49장 1절부터 15절 말씀까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos mula sa aklat ng Isaias, chapter 49, verse 1 to 15. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 섬들아 내게 들으라, 먼 곳 백성들아 귀를 기울이라. 여호와께서 태에서부터 나를 부르셨고 내 어머니의 복중에서부터 내 이름을 기억하셨으며 Ang aking bibig ay ginawa niyang parang matalas na tabak. Sa lilim ng kanyang kamay ay kinubli niya ako. Ginawa niya akong makinang na palaso, sa kanyang lalagyan ng pana ay itinago niya ako. 내게 이르시되 너는 나의 종이요 내 영광을 내 속에 나타낼 이스라엘이라 하셨느니라. Ngunit aking sinabi, ako'y gumawang walang kabuluhan. Ginugol ko ang aking lakas sa walang kabuluhan. Gayunmaya ang aking katarungan ay nasa Panginoon, at ang aking gantimpala ay nasa aking Diyos. 이제 여호와께서 말씀하시나니 그는 태에서부터 나를 그의 종으로 지으신 이시요 야곱을 그에게로 돌아오게 하시는 이시니 이스라엘이 그에게로 모이는도다. 그러므로 내가 여호와 보시기에 영화롭게 되었으며 나의 하나님은 나의 힘이 되셨도다. Oo, kanyang sinasabi, napakagaan bang bagay na ikaw ay naging aking lingkod upang ibangon ang mga lipi ni Jacob at panumbalikin ang iningatan ng Israel. Ikaw ay aking ibibigay na pinakailaw sa mga bansa upang aking kaligtasan ay makarating hanggang sa dulo ng lupa. 이스라엘의 구속자 이스라엘의 거룩한 이신 여호와께서 사람에게 멸시를 당하는 자, 백성에게 미움을 받는 자, 간원들에게 종이 된 자에게 이같이 이르시되 왕들이 보고 일어서며 고관들이 경배하리니 이는 이스라엘의 거룩하시니 신실하신 여호와 그가 너를 택하였음이니라. Ganito ang sabi ng Panginoon, sa kalugod-lugod na panahon ay sinagot kita, at sa araw ng pagliligtas ay tinulungan kita. Aking iniingatan ka at ibinigay kita bilang isang tipan sa bayan, upang itatag ang lupain, upang ipamahagi ang mga sirang mana. 내가 잡혀있는 자에게 이르기를 나오라 하며 흑암에 있는 자에게 나타나라 하리라. 그들이 길에서 먹겠고 모든 헐벗은 산에도 그들의 풀밭이 있을 것인즉 Sila'y hindi magugutom o mauuhaw man, at hindi rin sila mapapaso ng mainit na hangin, ni sasaktan man sila ng araw. Sapagkat siyang may awa sa kanila, ang sa kanila ay papatnubay, at aakayin sila sa tabi ng mga bukal ng tubig. 내가 나의 모든 산을 길로 삼고 나의 대로를 도두리니 Narito ang mga ito'y manggagaling sa malayo, at narito ang mga ito'y mula sa hilaga at mula sa kanluran, at ang mga ito ay mula sa lupain ng sinim. 하늘이여 노래하라 땅이여 기뻐하라 산들이여 즐거이 노래하라 여호와께서 그의 백성을 위로하셨은즉 그의 고난당한 자를 긍휼히 여기실 것임이라. Ngunit sinabi ng Sion, pinabayaan ako ng Panginoon, kinalimutan ako ng aking Panginoon. 여인이 어찌 그 젖먹는 자식을 잊겠으며 자기 태에서 난 아들을 긍휼히 여기지 않겠느냐. 그들은 혹시 잊을지라도 나는 너를 잊지 아니할 것이라. 아멘. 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 하나님의 사랑 그리스도라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pag-ibig ng Diyos, si Kristo. 우리는 이제 이 청소년 WRC를 이제 마쳤습니다. Ngayon po natapos na ang WRC. 여러분 다 메시지 들었겠지만 1강 때 우리에게 정확한 언약을 붙잡으라고 이제 하나님이 강조하셨어요. Maring napakinggan natin yung mga mensahe at sa first lecture ay sinabi ng Panginoon, panghawakan natin ang tamang tipan. 그래 그 정확한 언약 하면요. 가장 간단하게 말하면 구원의 길 그리스도입니다. Sa simpleng salita, ito'y si Kristo ang daan ng kaligtasan. 그럼 그리스도께 우리의 관심을 고정시키면 하나님이 보좌의 축복과 내게 주신 사명이 보여요. Kung nakafix sa Panginoon sa Kristo ang ating pag-iisip at paningin, makita natin na ang kasagutan ito'y darating sa atin, daan ng kaligtasan. 그리스도께서 내 모든 문제를 끝내시고 지금 나와 함께 계시기 때문에 어떤 상황에서도 핑계댈 이유가 없어요. Dahil tinapos na ng Panginoon Kristo ang lahat ng ating problema, wala na tayong magiging dahilan pa. 내게 주어진 부모님이나 선생님이나 주변 이 교회 목사님이나 이 중직자들에게요. 이제 감사밖에 할 게 없어요. At wala ka na ibang magagawa kundi magpasalamat ka dahil sa mga magulang na binigay ng Diyos sa'yo, dahil sa iyong pastor, mga church leaders, at mga kasamahan sa simbahan. 가까운 내 조건, 환경, 주변 사람들에게 매이지 않는다 그 말입니다.
Ibig sabihin, hindi ka matatali sa sitwasyon mo, sa kinalalagyan mong lugar, o sa mga tao sa paligid mo. 그러면 이제 본래 그대로 영적 서밋이 되는 거예요. At ikaw mismo ay magiging spiritual summit. 그러나 주변의 모든 사람들은 이제 세상에 매여서 종노릇하며 살아요. Dahil yung mga tao sa paligid, ang kanilang kalagayan, naaalipin sila ng mga bagay sa mundo. 그래서 삼강 메시지는 이제 이 공중 권세 잡은 자 마귀와 악령들을 무너뜨리는 절대 망대를 세워야 한다고 말씀하셨어요. Sa third lecture, sinabi doon na ikaw ay magiging absolute na partisan o ikaw yung tore na magbigay ng kasagutan sa mga tao sa paligid mo. 그래야 dahil, 흑암에 빠진 자들을 이제 해방시킬 수 있잖아요. dahil ang Diablo naghahari sa sanlibutan na ito at ikaw ay magbibigay sa kanila ng kalayaan na kaliwanagan. 하나님은 사람을 최고로 사랑하십니다. Tunay na pinakaiibig ng Diyos ang tao. 그래서 원죄 아래 빠져 멸망 속에 빠져버렸으나 그리스도로 오신 거예요. Kaya nahulog man ito sa orihinal na kasalanan, dumating si Kristo. 그리스도는 우리를 향하신 하나님의 사랑입니다. Si Kristo mismo ang pag-ibig ng Diyos sa atin. 바벨탑 사건 이후에 온 세상이 다시 불신앙에 빠지고 우상을 섬겼어요. Pagkatapos ng pangyayari ng Tore ng Babel, ang buong mundo ay nahulog sa kawalan ng pananampalataya at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 전부 다 이제 노아의 후손들입니다. At ang lahat ay mula sa lahi ni Noe. 이때 하나님은 아브라함을 택하여 이제 이스라엘을 이루게 하시며 이스라엘만이 이제 그리스도 언약의 바통을 들고 피제사를 드리며 하나님 말씀을 붙들었어요. Mula dito ay pinili ng Panginoon si Abraham at tanging ang Israel ang humawak sa bato ng tipan ni Kristo, naghandog ng mga dugo sa Panginoon at ganoon din humawak sa salita ng Diyos. 하나님이 이스라엘을 택하시면요, 온 세상 사람들을 이 그리스도 언약으로 살리시기 위해서 언약의 바통을 들고 나아갈 수 있도록 이스라엘을 택하신 거예요. Pinili ng Panginoon ng bayang Israel upang manghawakan nila ang baton ng tipan ni Kristo at ipahayag nila ito sa buong mundo. 근데 그리스도 언약 붙들고 누리며 전해야 될 이 이스라엘이요, 불신앙에 빠져들어가는데 그때마다 하나님은 그들을 돌이키기 위해서 노예로 가기도 하고 포로로 잡혀가기도 하고 이제 이 속국으로 묶이기도 하고 막 이런 여러 가지 이 징계를 하셨어요. Ngayon pa man ang Israel na dapat ay nangahawak, nararanasan at pinahayag ang tipan ni Kristo, nahulog sa kawalang pananampalataya at sila ay dinisiplina ng Diyos sa maraming paraan na sila ay naging alipin, naging bihag o naging kolonya. 오늘 이사야 49장 상황은요, 이사야에게 이제 100년 후에 있을 일들을 보여주면서 이제 써진 내용이 이사야 49장 내용입니다. Makita natin sa Isaiah chapter 49 ngayon na ating binasa, ito yung mga mangyayari pagkatapos ng 100 taon pa. 그 사이 포로된 유다에게 페르시아의 이 고레스 왕을 통해서 이제 이스라엘을 해방시키는 이 내용을 지금 말씀하셨어요. Nang panahon na yun ay bihag ng Babylonia ang Israel at sinabi nga sa ating binasa na sa pamamagitan ni Haring Cyrus ng Persya ay panunumbalikin sila. 고레스는 이제 일시적인 구속자로 쓰임 받았는데 오늘 49장부터는요, 이스라엘을 비롯해서 장차 모든 성도들의 영원한 구원자가 되실 메시아 예수 그리스도에 대한 예언이 구체적으로 명시되고 있어요. At makita nga natin dito sa chapter na ito, ang propesiya tungkol sa Mesias na si Jesucristo, siya ay maging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng mananampalataya sa hinaharap. 예수 그리스도께서 성육신하여 오시기 전 700여 년 전 이사야를 통해서 지금 이 말씀을 하나님이 주신 거예요. Makita na ibinigay ng Diyos ang Messiah na to kay Isaias at ito ay nangyari ilang taon bago naganap. 첫 번째로 하나님의 종이신 그리스도의 노래, 이 종의 노래라고 그러죠. 이 종의 노래가 1절부터 7절에 쭉 나와 있어요. Una, mula sa talatang una, makita natin yung awitin ng isang lingkod ng Diyos o awitin ni Kristo. 물론 이사야서에는 이 종의 노래라고 이렇게 이 제목이 붙은 내용들이 한 4군데 정도 나옵니다. May 4 na bahagi sa aklat ng Isaias sa binabagit na ito ay awitin ng lingkod, lipin ng Diyos. 오늘 본문 1절을 보면요, 섬들이라는 말이 나와요. 섬들은 세상의 모든 나라를 의미합니다.
Sa verse 1, may kita natin binanggit doon mga pulo o mga isla at ito pumapatungkol sa mga bansa sa buong mundo. 지금 세상의 모든 나라들을 불러서 하나님의 종 그리스도에 대해서 말하는 거예요. At ang lahat nga ng mga bansa sa buong mundo ay tinatawag at sinasalita sa kanila patungkol kay Kristo. 왜냐하면 이 하나님의 종 그리스도가 하나님의 구원의 손길이 되어서 세상 사람들을 건져 올릴 것이기 때문입니다. Dahil ang lingkod ng Diyos na si Kristo, ang siya naging kamay ng Diyos na magliligtas sa mga tao sa mundo. 2절 3절에 보면요. 하나님의 종이 자기 백성을 그리고 온 세상을 어떻게 건져 올리는지를 세 가지로 표현을 해요. Sa mga talatang 2 hanggang 3 naman, may tatlong paraan na ipinaliwanag kung paano ang lingkod ng Diyos ay ililigtas ang kanyang bayan at ang buong mundo. 첫째가 이제 날카로운 입의 칼이요, 둘째가 손그늘에 숨겨주심이요, 셋째가 갈고 닦은 화살이요. 근데 그 다음에도 이제 또 있지요. Makita natin una sa lahat dito ay ang bibig na katulad ng matalas na tabak. At andun din ang tabak na may magkabilang talim at may kasunod pa. 이 날카로운 입의 칼이란 말은요, 이제 성령의 검, 말씀의 검, 이 창조 능력의 말씀을 뜻합니다. At ang kahulugan ng matalas na tabak na ito na may magkabilang talim, ito yung salita ng Diyos at ito yung kapangyarihan ng paglikha. 히브리서 4장 12절에도 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있어 좌우의 날선 그 어떤 검보다 예리하여 우리 영과 혼, 관절, 골수까지 찔러 쪼개며 치유한다고 말씀하셨어요. Makikita natin na sa Hebreo 4:12 sinabi doon na ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at ito ay mas matalas pa kaysa sa alinmang tabak na may magkabilang talim, tumatagos-agos sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, kasukusuan ng utak at sa buto at may kakayang kumilala ng mga pag-iisip at hangarin ng puso ng tao. 그리스도께서 이 말씀 하나님의 말씀을 새롭게 이제 이 갱신해서 재정비하여 오해된 말씀들을 다시 새롭게 해서 선포하십니다. At ang salita na ito ng Diyos ay pinanibago muli na bilang mensahe na ibinigay ng Diyos sa kanila. 두 번째로 이제 그리스도께서요 하나님의 손끈을 안에 우리를 숨겨 주신다고 말씀하세요. At pangalawa, sinabi na tayo ay ikinubli, itinago ng Panginoon sa lilim ng kanyang mga kamay. 이 손과 팔은요 하나님의 능력을 뜻하는 말로 많이 쓰여요. At ginagamit ang salitang kamay o ang bisig ng Panginoon na kahulugan ay kapangyarihan. 예수 그리스도 주님의 이 그리스도의 손과 팔은요 세상의 그 무엇보다도 강하기 때문에 하나님의 손이기 때문에 우리를 충분히 지켜주실 수가 있어요. Dahil ang kamay o ang bisig ng Panginoon higit na makapangyarihan kaysa alinman o sino man sa mundo na ito'y ganap na maaring magprotekta sa atin. 세 번째가 이제 갈고 닦은 화살이라고 말씀하셨어요. At pangatlo ay sinabi doon ang pinakinis o makinis na pana. 주께서 쏘시는 화살은요 먼 데 있는 적들도 제압하실 수 있는 겁니다. At ang mga pana na ito mula sa Panginoon ay kayang patamaan ng kalaban o ang kaaway mula sa malayo. 이 말은요 그리스도는 사단의 권세를 깨뜨리기 위해서 하나님이 준비하신 의의 병기라 그 말이에요. At si Kristo nga mismo, siya yung ating pinaka-armas ng katuwiran na inihanda ng Diyos upang wasakin ang kapangyarihan ni Satanas. 4절에는 이제 조금 다른 표현들이 많이 나오는데 이건 이제 메시아의 고난, 이제 잡히시고 째찍 맞으시고 고난 당하시고 십자가에 못 박힌 이런 내용과 관련이 있어요. Sa talatang 4 naman ay patungkol sa paghihirap ng Mesyas o sa kanyang kamatayan doon sa krus. 예수님의 고난 당하심 십자가에 죽으심은 참 이렇게 연약하고 무기력하게 보였지요. At doon nga makita natin sa paghihirap at kamatayan sa krus ng Panginoon ay parang wala siyang anumang lakas. 사단은 예수님을 이제 십자가에 못 박여 죽이는 일에 앞장서면서 승리한 줄 알았지요. Nakala ni Satanas na sa pagkamatay ng Panginoon Kristo sa krus ay nagtagumpay na siya. 그를 통해 사단의 머리가 박살난 거예요. Kung sa pamagitan nito ay winasak ang ulo ng Diablo. 하나님께서 십자가에서 못 박혀 죽으신 주님을요 사흘 만에 부활시키신 것입니다. Pero Panginoon Jesus na napako doon sa krus ay nabuhay na muli sa ikatlong araw. 사단의 사망 권세도 무미해 버린 것입니다. At maging ang kanyang katawan ay naranasan din ang kapangyarihan ng impyerno. 부활하신 주님에게 모든 이름 위에 뛰어난 이름을 주시고 지극히 높이셔서 모든 무릎을 주 앞에 꿇게 하십니다.
Yun siya ay itinaas at binigyan ng pangalan higit sa lahat ng pangalan. Lahat ay luluhod sa Kanya. 그래서 온 흑암 세상에 빛이 되게 하시겠다고 말씀하신 거예요. At sinabi na sa mundo ng kadiliman na ito, siya ang magliliwanag. 그러면서 두 번째로 이제 예루살렘의 회복, 우리 신약 교회의 번성 이를 이제 계속 8절부터 끝절 26절까지가 이제 약속하고 계세요. Pangalawa, mula sa mga talatang 8 hanggang 26, ito ay pangako ng pagpanumbalik sa Jerusalem at sa kasaganaan sa iglesia sa Bagong Tipan. 그래서 여러분 성경을 구원의 길, 그리스도의 관점으로 성경을 봐야 성경이 열리는 거예요. At dapat ang pananaw natin sa Biblia ay si Kristo ang Panginoon at mabubuksan sa atin, maunawaan natin ito. 이 눈으로 못 보면요. 이사야 49장도 그게 무슨 말이냐 이해가 잘 안 되는 거예요. Si Kristo at ang daan ng kaligtasan. Kaya halimbawa dito sa Isaiah, chapter 49, kung hindi yun ang pananaw natin o konsepto, hindi natin maiintindihan ito. 일단 이 성경은요. 여러분 계속 이제 다음 주에 할 메시지 또 나오잖아요. 전부 이제 성경대로 순서대로 나가니까 꼭 다음에 할 메시지는 한 장 정도는 꼭 읽고 또 읽고 여러 번 읽어보시기를 바랍니다. At dahil nga po, in order yung ating mga mensahe, ito ay may series, so mas maaga, mas mababasa nyo na yung susunod na chapter na ating magiging mensahe. 그러면서 이제 설교의 뭐 요약본이나 모든 그 내용들을요 미리 이제 영어로 따갈록으로 번역해서 올리기 때문에 그걸 한번 살펴보면요, 아 이런 말씀이구나 보면서 이를 통해 하나님이 내게 뭘 말씀하실까 이걸 기대하면서 이 말씀을 들으시기를 바랍니다. Dahil maaga pa lang na ipopost na yung summary ng ating mensahe in English o Tagalog, pwedeng basahin nyo na to at inyo nang bulayin. 그러면 이제 오늘 이 본문 8절로 26절은요. 하나님의 종이 하나님의 백성들에게 행할 사역과 거기에는 이제 바벨론 포로에서 돌아올 일도 있지만 또 모든 이 사람들을 구원의 길로 돌아오게 하신 이 일도 포함이 돼요. At sa mga talatang 8 hanggang 26, ito'y propesiya sa ministeryo ng lingkod ng Diyos sa kanyang bayan at sa mga taga-Huda na sila papanumbalikin mula sa pagkabihag. 그래서 유다 백성들이 이제 예루살렘에서 번성할 것과 또 이제 신약의 모든 이방 이 택한 백성들이 그리스도 붙들고 나와 이 교회를 우주적 교회를 번성케 하실 것이 예언되어 있는 거예요. At nasa Jerusalem sila ay mananagana at ipinangako nga rin na ang simbahan sa Bagong Tipan, ito ay makaranas sa pagpapanumbalik ng Diyos at kasaganaan. 그래서 지금 현재 이 배경은요, 이 말씀의 배경은 바벨론 포로된 상황에서 이제 거기서 해방되어 예루살렘을 이렇게로 돌아가고 거기에 성전을 짓고 정착하게 해주는 이런 내용들이라고 볼 수 있죠. At makikita rin natin dito yung pangako ng pagsagot sa panalangin ng mga tao na sila'y palayain mula sa pagkabihag sa Babylonia at sila'y ibalik sa Jerusalem. 이를 통해서 이제 우리 신약 교회들이 이방 택한 모든 백성들이 그리스도께로 이제 나와 구원받는 이 내용들이 또 포함되어 있는 거예요. At sa mga simbahan nga ngayon, sa Bagong Tipan, makikita natin na katulad ng mensahe, manumbalik sa Panginoon Kristo at andun yung kaligtasan. 이러면서 이제 이 우리가 에덴 파라다이스를 잃어버리고 에덴에 못 들어가잖아요. 근데 다시 본향 저 새 하늘과 새 땅에 새 에덴을 향한 하나님의 약속이 그 뒤로 이렇게 연결되어지는 거예요. At dahil hindi na tayo makakabalik muli doon sa hadi ng Eden, ngunit sa bagong lahat, bagong lupa, naghihintay natin ang paraiso na hinda muli ng Diyos. 자, 이처럼 하나님께서 미리 하나님 백성들에게 약속하시고 그렇게 행하셨잖아요. At maaga pa lang ay binigay niya ng Diyos ang pangako na to sa bayan niya. 이제 바벨론 포로에서 나와 예루살렘에 돌아가고 성전을 건축했어요. Sila'y lumaya sa pagkabihag sa Babylonia at sila'y binalik sa Jerusalem at itinayo nilang muli ang templo. 오늘 이 시대에 우리는 이방 중에 이방인데 저 이방 중에 이방 저 먼 이 한국과 이 필리핀에서 이 복음을 받고 하나님 앞에 나왔어요. At tayo nga yung hentil sa lahat ng hentil na katulad ng Korea o ng Pilipinas, tayo mga tayong ngunit kinikilala tayo ay tumanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. 이제 하나님의 약속 그대로 성취되잖아요. 그 약속 그대로 우리는 새 하늘과 새 땅이 우리를 기다리고 있습니다.
At ang pangako nga ng Diyos ay natupad sa atin na tayo rin naman ay hinihintay ang bagong langit at bagong lupa. 근데 이 하나님의 은혜의 때와 이 구원의 날이요, 내가 기대하는 날과 좀 다르기 때문에 기다리다가 낙심할 수 있는 거예요. Minsan mga tao na iba ang kanilang inaasahan o kanilang pag-asa, sila nawawalan ng pag-asa sa paghihintay sa araw ng biyaya o pagliligtas ng Diyos. 근데 전체를 보시는 하나님과 바로 눈앞의 것만 보는 나와 생각이 다르기 때문에요. 하나님께서 정하신 날이 완벽한 응답이 되는 거예요. Dahil magkaiba yung ating konsepto ng pag-iisip dun sa nais gawin ng Panginoon. Gayunman, ang Diyos nga ay gagawa sa atin ng higit sa ating inaasahan. 여러분, 포로로 잡혀간 유다 백성들이요, 바벨론에서 얼마나 기도를 많이 했겠습니까? Gaano kaya nanalangin ang mga tao ng Huda nang sila ay naging bihag sa Babylonia? 그런데 돌아가게 해주신다는 약속은 분명히 에레미야를 통해서도 약속하셨는데요, 하나님의 응답이 오지 않는 거예요. Mula pa lang kay Jeremias, binigay na yung pangako na sila ay pababalikin. Ngunit kita natin na parang walang kasagutan ng Diyos na dumating ng panahon na yon. 대부분 포로로 잡혀갔던 이 유다 백성들은요, 이제 바벨론의 이제 티그리스강, 유브라데강, 이 강이 이제 흐르는데 그 강을 저 위에서부터 운하를 만들어 가지고 이제 물길을 이렇게 여러 군데로 돌리는 이 일들의 노역에 종사를 했어요. May natin doon sa Babylonia, may mga ilog katulad ng Tigris o Euphrates doon. At naroon nga sila sa tabi doon at sila ay gumagawa at tumatangis. 그 일에 이제 노역에 종사하며 이제 쉴 때 여러 그 강변에서 이제 쉴 것 아니요. 그러면서 강변 버드나무에 그 하프를 걸어놓고요, 저 예루살렘을 생각하며 울었다고 기록돼 있어요. At nakasulat din sa Biblia na habang sila ay alipin na gumagawa doon, isinasabi nila kanilang mga alpa doon sa mga puno at sila ay umaawit na may pagtangis. 약속하셨는데 하나님은 응답하지 아니하시고 우리는 갈 소망이 전혀 보이지 않고 그래서 울었던 거예요. Biyak sila dahil ipinangako ng Diyos na ililigtas sila pero sa sitwasyon na yun wala pang sagot sila na makita. 하지만 하나님은요, 나는 약속을 안 지키는 하나님이 아니다 하면서 14절, 15절을 말씀하세요. Sa mga talatang 14 hanggang 15, sinasabi ng Panginoon, ako ay hindi Diyos na nagpapabaya. 14절, 15절을 한번 합독해 보십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin ang mga talatang ito. 오직 시온이 이르기를 Sinabi ng 여호와께서 Sion, 나를 pinabayaan ako ng Panginoon, kinalimutan ako ng aking 주께서 나를 Panginoon. 잊으셨다 하였거니와 여인이 어찌 그 젖먹는 자식을 잊겠으며 자기 태에서 난 아들을 긍휼히 여기지 않겠느냐. 그들은 혹시 잊을지라도 makakapagsa anak na 나는 kanya 너를 sinapupunan 잊지 o ang mga 아니할 ito'y 것이다. makakalimot kung hindi kita makakalimutan. 하나님은 자기 몸에 잉태하여 낳고 젖을 먹이는 아이를 혹시 그 아이 엄마가 잊을 일이 있을지라도 하나님이 나는 너를 잊지 않는다 그 말입니다. Ang sinabi nga ng Panginoon na hindi niya tayo kalilimutan kung ang isang nanay na nanganak ay hindi kayang malimutan ng kanyang anak o malimutan man niya ito, ngunit ang Panginoon hindi tayo lilimutin. 그러면서 세 번째로요, 하나님이 보라 내가 너를 내 손바닥에 새겼노라고 말씀하세요. Ganun naman sa talatang 16 ay sinasabi ng Panginoon dito na tayo ay nasa kanyang mga palad. 여러분 이제 사람들 요즘 몸에 문신하는 사람들 많죠. Tayo ay inukit ng Panginoon o inanyuan niya. 하나님은 하나님의 손바닥에 내 이름을 문신해놨다 그 말이에요. At tila iniukit na doon yung ating pangalan sa kamay, sa palad ng Panginoon. 십자가에 못 박히신 그 손 여러분 아시죠? At tuloy alam natin ang kamay ng Panginoon na ipinako doon sa krus. 그 십자가에 못이 박힌 그 흉터 그게 내 이름을 거기에 기록한 하나님의 문신이에요. At doon mismo iniukit ang ating pangalan sa palad ng Panginoon na napako sa krus. 그래서 16절은요. 히브리 원어로 보면 보라는 이 behold 이런 감탄사로 시작을 해요. Kaya nga, makita natin sa pasimula na talatang 16, andun yung pagsasabi na narito, tignan mo.
내가 너를 내 손바닥에 새겼노라. na inanyuan ka sa mga palad ng mga kamay ko. 너를 잊지 않는다 그 말이야. Ibig sabihin, nakaukit ka, hindi ka mabubura, hindi ka makakalimutan. 너희를 어떻게 구원하시는지를 이렇게 말씀하세요. At kung paano tayo niligtas ay sinabi ng Panginoon. 여러분 강한 적에 24절에 보면요. 용맹한 적장에게 빼앗긴 것을 어떻게 다시 찾아올 수가 있겠습니까? Sa talatang 24, sinasabi doon, makukuha ba ang biktima mula sa makapangyarihan o may liligtas ba na biktima ng malupit? 승리한 이 아수르 바벨론에 사로잡힌 사람을 건져낸다는 거예요. 불가능해요. O kung nais iligtas yung naging biktima na ng Assyria o ng Babylonia, parang imposible. 그러나 하나님은 하실 수 있다는 거예요. Pero kaya ng Diyos gawin. 내가 너를 뺏기지 않는다는 거예요. Ibig sabihin na 유다 백성들이 나라를 잃고 바벨론까지 끌려가게 된 궁극적인 이유는요. 오직 유일하게 믿어야 될 하나님을 안 믿고 이방 우상을 섬기며 세상 것에 관심을 뺏기기 때문에 그래요. ang dahilan na ang tauhan o mga taga-Huda na wala na sariling bansa, kinuha sila doon sa Babylonia dahil hindi sila naniwala na nampalataya sa Diyos, na dapat sana nampalataya sila sa Kanya, ngunit sumamba sila sa ibang mga Diyos-Diyosan at sumunod sa takbo ng mundo. 그래서 하나님께서는 잠시 바벨론을 통해서 징계하셨는데 자기 백성들의 이름을 손바닥에 새겨 놓으셨다고 말씀을 하고 계세요, 지금. Nasa kabila na ang Diyos ay tinisiplina sila sa maraming paraan, ngunit ngayon sinasabi ng Panginoon na iniukit niya ang pangalan nila sa Kanyang mga palad. 우리를 피로 값주고 사시기 위해서 십자가에 손과 발에 못 박혀 대속 죽음을 죽어주신 것과 같은 내용의 말씀이에요. At yung sinabi na ito ng Panginoon ay katulad na sinasabi niya na tayo'y binili niya, tinubos niya sa Kanyang dugo at buhay, kamatayan sa krus. 하나님은 그렇게 유다도 그렇지만 저와 여러분에도 우리를 사랑하시는 하나님의 사랑을 여러분 잘 붙드시기를 바랍니다. Hindi lamang ang Huda, ngunit tayo dapat napanghawakan natin yung pag-ibig ng Diyos sa atin. 우리는 하나님의 최고 사랑의 대상자들이에요. At tayo yung pinakaiibig ng Diyos. 그리스도 예수님이 그 증인이십니다. At ang Panginoon sa Kristo, siya ang ating Panginoon. 우리는 그리스도의 사람이 되었어요. Tayo ay naging tauhan na ni Kristo. 이제 그리스도 안에서 하나님의 사랑 안에 거하시기를 바랍니다. O ay manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. 그리스도를 구주로 모시고 절대 주인으로 하지 마시고 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 주님만을 따를 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Kristo. Kung tinanggap nyo na si Jesus, huwag na kayo maging Panginoon ng sarili nyo. Panghawakan nyo ang salita ng Diyos at sumunod kayo sa Kanya. 그러면 결론은요. 이 하나님의 최고 사랑 안에 거하면 되는 거예요. At manatili lang tayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. 내 이름을 하나님의 손바닥에 새겨놨다고 말씀하셨어요. Sabi na iniukit ang pangalan nyo sa palad ng Panginoon. 어미가 어찌 제 젖먹이를 잊겠느냐? 지 태에서 낳은 아들을 어찌 긍휼히 여기지 않겠느냐? 비록 어미가 자식을 잊는다 할지라도 나는 절대로 너를 잊지 않는다고 말씀하셨어요. At sinasabi nga na paanong malilimot ng isang ina ang kanyang sanggol na pasususuin o ang kanyang anak na mula sa sinapupunan niya. Makalimot man ito, hindi tayo lilimutin ng Diyos. 하나님은 전지전능하십니다. Dahil ating Diyos ay makapangyarihan. 더불어 나를 향한 하나님의 사랑은 어마어마한 것입니다. At gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. 이 사랑을 누릴 때 우리 마음은 항상 평안하고 든든해지는 거예요. Kung nararanasan natin ang pag-ibig na to, ang puso natin ay laging puno ng kapayapaan at ng kapanatagan. 믿는 우리가요, 때때로 낙심하고 근심하는 것은 뭐 세상 돈 때문이 아니에요. At kung minsan tayo nawawala ng pag-asa o nag-aalala tayo, hindi lang dahil sa pera sa mundo na to. 오직 한 가지, 이 나를 향한 하나님의 이 어마어마한 사랑에 대한 확신이 없기 때문에 우리가 낙심도 하고 넘어지기도 하고 그러는 거예요. Kundi dahil nawawalan tayo ng katiyakan sa pag-ibig ng Diyos para sa atin, kaya tayo nawawalan ng pag-asa. 그래서 나를 향한 하나님의 이 어마어마한 최고의 사랑을 확신하고 누릴 수 있도록 하나님은 세 가지를 말씀하십니다. Kaya sasabi ng Panginoon sa atin kung gaano kadakilang pag-ibig niya sa atin sa pamagitan ng tatlong bagay. 첫째,
나를 향한 하나님의 사랑은요, 젖먹이 아이를 키우는 어미의 사랑보다 더 강한 사랑이라고 말씀하세요. Sinabi na ang pag-ibig ng Diyos ay higit pang mas malakas kaysa sa pag-ibig ng isang ina sa sanggol na pasususuin niya. 둘째, 하나님의 손바닥에 내 이름을 새겨 놓으시고 항상 들여다보신다 그 말이에요. Pangalawa, iniukit ang Panginoon sa kanyang mga palad ng ating buhay, ating pangalan, hindi niya tayo lilimutin. 하나님 우리를 이처럼 사랑하시고 한시도 잊지 못하는 이유는요, 우리가 친 자녀이기 때문입니다. At ang dahilan na hindi tayo lilimutin ng Diyos dahil mga anak niya tayo. 세 번째로 이 하나님의 사랑은요, 하나님을 반역하여 멸망 속에 빠져버린 나를 위하여 독생자 예수 그리스도를 십자가에 못 박혀 죽이실 만큼 사시는 그 사랑이에요. At pangatlo, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay ang pag-ibig na ibinigay ang kanyang nag-iisang anak hanggang dun sa kamatayan sa krus. 독생자를 아끼지 아니하시고 내어주신 그 사랑입니다. Ito yung pag-ibig na hindi niya pinagkait yung nag-iisang anak niya. 그러면서 한 가지 더 더물어요. 또한 너의 성벽, 예루살렘 성벽이 무너졌잖아요. 너의 성벽이 항상 내 눈앞에 있다고 말씀하셨어요. At sinabi din doon na ang ating mga pader ay lagi nasa harapan ng Panginoon. Noon ay wasak ang mga pader ng Templo ng Jerusalem, ngunit ang Panginoon lagi nasa Kanya tayo. 이 유다를 향해서 하나님은 항상 눈을 떼지 아니하시고 그 무너진 예루살렘 성벽을 바라보신다 그 말이에요. Ibig sabihin na palaging andun nakatanaw ang Panginoon sa mga nahulog, mga bumagsak na pader ng Jerusalem. 조금 더 큰 눈을 뜨고 보면요, 에덴 동산을 우리를 위해 이제 예비해 놓으셨는데 그 에덴 동산을 잃어버린 우리에게 새로 맡기실 기업을 온전히 회복시키고자 지금 다 작업을 해 놓으셨어요. 그 사랑입니다. Yung pag-ibig ng Diyos sa atin na wala mga pagpala sa atin mula sa hardin ng Eden, ngunit andun lagi na nais itong ibalik ng Panginoon sa atin. Ganun yung pag-ibig niya. 하나님은 결코 우리가 뭐 잘나고 완전해서 사랑하시는 게 아니에요. 오히려 그 반대입니다. At hindi dahil sa perpekto tayo, kaya tayo minamahal ng Diyos. Ngunit yung kabaliktaran. 로마서 5장 8절 보세요. 아직 우리가 죄인 되었을 때 우리를 위하여 우리 죄를 대신하여 십자가에 못 박혀 죽으신 그 사랑을 말씀하세요. Sa Roma 5:8, sinabi na pinili tayo ng Diyos at minahal niya tayo nung tayo makasalanan pa. 그래서 우리는 한 가지만 확인하면 됩니다. Ang isang bagay lang dapat nating tiyakin. 분명히 내 모든 문제 해결하신 예수 그리스도의 십자가 대속을 믿으시기를 바랍니다. Ngunit nga ba nananampalataya tayo sa pagtubos ng Panginoon Kristo sa atin? 그래서 부활하사 지금도 살아계신 예수님이 나의 마음문을 두들기시는데 그 예수님을 나의 구주로 영접한 거예요. At ang muling nabuhay na Panginoon Kristo na kumakatok sa pintuan ng ating puso, siya ay ating tinanggap na. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨지. Kaya nga, sino mang tumanggap at manalig sa kanyang pangalan ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. 그렇다면 나는 분명한 하나님의 자녀예요. Kaya tiyak na ako ay anak ng Diyos. 자, 나의 상태나 나의 외모나 나의 형편이나 조건 없이 나를 사랑하십니다. At hindi mahalaga ano man ang kondisyon natin o kalagayan natin, tayo ay inibig ng Diyos. 혹 뭐 어려움에 빠지고 지체 부자유하고 그러면 더더욱 그 자식은 더 사랑하는 거예요. At kung lalo tayo ay hulog sa anumang bagay, lalo na andun yung pag-ibig ng Diyos sa atin. 그 사랑하는 자녀가요, 노예로 팔려갔어요. 요셉입니다. Tulad nga ng mahal na anak ng Diyos na si Joseph na bagaman siya naging alipin, 포로로 잡혀왔어요. 낙심할 이유 없어요. 다니엘과 세 친구들처럼 쓰임받을 수 있어요. katulad ni Daniel at tatlong kaibigan niya, bagaman sila'y bihag, hindi sila wala ng pag-asa at ginamit sila ng Diyos. 그래서 우리가 우리에게 주신 가장 큰 자산, 절대 포기해서는 안 될 자산이 뭐냐? 하나님이 나를 향해 주신 사랑이에요. Kaya ang pinaka-nakilang pag-aari na mayroon tayo ay ang pag-ibig ng Diyos. 그렇다면 다윗처럼 시편 18편을 고백하시기를 바랍니다. Kaya't katulad ng pinahayag ni David sa Salmo 18:1, ito rin yung maging kapahayagan natin. 나의 힘이 되신 여호와여, 내가 주를 사랑하나이다. Sabi nga dito,
Panginoon, iniibig kita, aking kalakasan. 하나님이 먼저 당신의 모든 것을 쏟아 나를 사랑하시는 것처럼 이제 나도 하나님을 사랑하는 자리에 오게 된 거예요. At ganun din naman kung paano binigay ng Diyos ang lahat para sa atin, lubos niya ang pag-ibig niya, ganun din naman tayo. 세상 육신적인 것, 세상 것 쳐다보고 쏙지 마시기를 바랍니다. Huwag tayong madaya na anumang mga bagay sa sanlibutan ito. 항상 하나님의 사랑 안에 거하시기를 바랍니다. Huwag lagi tayong manatili sa pag-ibig ng Diyos. 하나님은 우리를 눈동자 같이 보호하십니다. Tayo ningatan ng Diyos katulad ng mga nagliliyab na mga mata. 하나님 우리를 푸른 초장과 맑은 물가로 인도하시며 보호하시고 주관하십니다. Nagabayan tayo ng Diyos tungo sa luntiang mga pastulan at ganoon din sa malinaw na batis, iniingatan at ginagabayan tayo. 이 믿음을 가지고 남은 삶을 감사함으로 살아가는 복된 성도들 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, naway maging mapagpasalamat kayo ng mga pinagpalang mananampalataya. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 하나님을 반역하여 영원한 지옥 정보를 선고받은 저희들임을 고백하지 않을 수 없습니다. At na kami kundi ipahayag namin na kami nagrebelde laban sa iyo at kami po ay nahulog sa kaparusahan ng impyerno. 그럼에도 불구하고 그리스도를 통해 우리를 구원하신 하나님 감사합니다. Sa kabila nito, salamat po na kami niligtas ng Panginoon Kristo. 하나님의 최고 사랑을 받는 존재임을 명심케 하옵소서. Pakatanda po namin na kami nilalang nyo at tumanggap kami ng dakilang pag-ibig ninyo. 그래서 어떤 상황 속에서도 하나님의 사랑 안에 그리스도 안에 거하는 저희들 되게 하여 주옵소서. Hayaan mo po na sa anumang sitwasyon kami manatili lang sa Panginoon Kristo at sa pag-ibig nyo, Panginoon. 우리를 위하여 저 새하늘과 새 땅 영원한 본향까지도 예비하신 하나님 감사합니다. At sa Panginoon na naghanda ng bagong lahat, bagong lupa para sa amin, salamat po. 이 언약 붙들고 이제는 유대인들처럼 저 바벨론 강가에서 슬피 우는 일이 없도록 붙들어 주옵소서. Mahawakan niyo po kami na hindi kami maging katulad ng mga taga-Huda na tumangis doon sa may tabi ng ilog sa Babylonia. 다니엘과 세 친구들처럼 오직 그리스도 언약 붙들고 전 바벨론의 이복음 전하는 자리에 있게 하여 주옵소서. Maging katulad kami ni Daniel, tatlong kaibigan niya, pinanghawakan ng tipan ni Kristo at sa pamagitan nila na ebanghelyohan ng Babylonia. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.